What's up mga bossing? So, ngayon, balik kagaling lang namin sa States. Pumunta lang kami ng Ross, bumili ng ilang mga gamit sa bahay at mga damit. At naka-jackpot ako ng isa dito. Kaya i-share ko sa inyo ngayon. Ito yung bubuksan natin. The Crosley Messenger 3-speed portable turntable. Meron ng turntable dito, pero na luma, kaya lang wala akong ano ngayon eh. Needles sa ating para makatesting na rin natin. So, not sure kung magkano yung kanyang original price, pero nakakuha natin siya ng $19.99. So I think it's a good deal. And I think nakaswerte rin tayo na I can say, nakaswerte rin tayo sa Goodwill. Itong mga LP na to, mga vinyl records. So, Tracy Chapman, yung kanyang pass card nandito. So, sticks, mga kanta ng sticks. Babe, nandito yung kanyang kantang Babe. And of course, Phil Collins, nandito yung Don't Lose My Number. Ano pa ba? Not sure kung ano mga kanta niya. So, mga old school, saka itong AHA. Take On Me nandito. Kaya, swerte natin. Matitesting natin yung ganyan dito. Kaya lang baka, kaya tara, buksan na natin. Nag-sure lang kung ma-play ko dito. Baka kasi tayo maharang ng YouTube eh. Kaya, so, malamang hindi ko nasama sa video yung play niya. Pero tetesting natin kung uubra rin. So ito ang kasama niya, yung adapter. So ito siya. If you wonder kung ano yung box, ito ang tsura ng box nga pala. So yan. Ito siya. Yan. Okay, natin magbukas. Okay, so yun. Kasama niya. So, what's not covered? So, just limited warranty lang. Ito. Ito yung kanyang manual. Yung manual. So, speaker, turntable speed, replacement needle. So, cover J 33, 1/3, 45, and 78 RPM. Yung kanyang libreng 3.5 auxillary cable. Ito siya. So, yeah, ito yung power. So, tingnan natin. So, talaga mukhang silip pa siya. So, ito ang kanyang messenger bag. It is cool. Ganda ng kulay eh. So, kala mo, bag lang siya. Ito yung model. Ayan siya, or bibit mo siyang gano'n. Okay, tara. Buksan na rin natin. So, madapat ang top niya. So, looks like this one.
We'll see. Oops, wrong side. Okay, ito, this side. Oh, nice. Very plastic, but may glue pa doon. What's in here? Oh, yung parang weight niya para dito. So ito yung kanyang speed, volume, pitch. Not sure what's this. Let's see. Ano yan? Ba siyang parang nag-hold dito. Okay, so this is the whole thing. Ito yung kanyang battery compartment. So 1, 2, 3, so 6 AA battery. Kung gusto mo siyang i-travel. So auxiliary, so earplugs, earphone. So 445 RPM vinyl records. Ganda talagay mo. So okay, siguro dapat may stop dito para at least if you wanna play it like this. Yung problema, so yung talaga, tatanggalin mo siya dito. Dyan. Try natin. Power dito. Ano ko na extension. So ito lang ang medyo sabit dito. Talagang hindi mo siya mape-play ng nasa loob ng ng bag na to kasi sumasabit dito yung kanyang pag umikot na tong vinyl records. So unless talagang ibabanat mo siya. So sablay ito dito. Pero overall, okay naman siya Kaya, siguro, tatanggalin mo na lang talaga siya doon sa bag. Papatong mo doon sa ibabaw para ma-enjoy mo yung music. Saksak natin. Umikot na. Try natin yung aha. Or aha, whatever. Okay, so we'll remove this protector and then we'll see. Ganoon na mga bossing, hinaharang tayo ng YouTube so wala akong album na pwedeng i-play dito na gusto ko sana yung marinig kaso so lahat puro kailangan ng sabi na, ng license so kaya hindi nyo siya marinig mag-play ngayon pero bakit nyo maiikot tama-tama pero susiguraduhin ko sa inyo talagang okay to medyo sablay nga lang siya pagka pinalay mo siya doon sa nasa loob siya ng bag kasi medyo kahit ibukas mo ng todo yung bag
sumasabi tong tong plaka. So hindi hindi siya iikot ng tama. So hanggang dito lang tayo mga bossing. Thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo at patuloy nyo ako suportahan. Sa muling pagbubukas natin, magkita-kita ulit tayo. Okay, bye!